from part 1 of my trip in New Zealand. Nagpo-fruit picking kami ng raspberry dito sa Switzerland. Kita mo lahat yung tulay dito sa... Suppress my feelings, 'cause I know what's best for me. Pero sobrang lamig, sakto lang. Feel short of confidence, my hands begin to shake. I thought I knew you, but I barely knew your name. Awesome. Stuck to your teeth, you got everything. I can't believe how I've been let down again and again and again. I got careless eyes to let you back in. Why do I do this again and again and again? I'm so tired and I want to rest now, so I'll see you guys tomorrow on day 2 in Switzerland. Good morning! Day 2 at Switzerland. See you later. Bakit po yan? Okay, pipilitan namin. May butter. Stranded. Naubusan pa nga ng gasolina. Pagkasasan na nagpupunta si Pre pagkalat ng mga tao. Pag nasa labas nila. Oo, yun. Ano yun, kuya? Naubusan talaga tayo ng gasolina, kuya? Oo, dahil hindi na-check ang metro niya. Di niya na-check agad. Hindi niya na-monitor. Eh ano, nakihitch sila sa sasakyan. Paano sila naganap ng gasolinahan, kuya? Nakisakay na lang sa dumadaan na kotse. Naglakad sila ngayon. Nilakad. Dapat nakihitch na lang sila para mabilis, oh. Eh, may train station. Kasi ang hirap din maganap dito niyan. Look! Philippine flag. Hindi, basta makakuha lang kahit konti. Oo, hanggang makarating lang tayo sa gasoline station. Sana makahitch sila para mabilis makarating. Mahirap yung transport. Ayan, makikisakay ka sa mga dumadaan kung saan malapit gasolina, i-drop sila, di ba? Palagay mo naman, sasakay tayo. Hindi Hindi, yung kumukuha lang para makarating lang, makabili agad ng gasolina. Para makarating lang tayo sa next station agad at doon tayo mag-fill ng, ng tank.
Kundi, anong oras ha? Ang tagal ah. Ang init. Kausapin ng pulis sana yung pag-aaral. Oo, ayan, may pulis naman pala pati, maintindihan din. Wala ba silang kotse din? Para sila man na lang yung... Wala pa yung driver? Ayan, driver. Ah, nakakuha na. Yung gasolina. Ayan, Uy, we, lahat na. oo. Ay, wala. Andito na. Ay, Okay lang, sala. basta safe tayo. Walang problema. Oh, kasi tagal na natin. Isang oras na tayo dito. Nagsasalin, kuya. So, it's almost 2 hours since na-stranded kami dito because of issues dun sa bus. So, we're still waiting na maayos yung problem na yun. So, until then, we are stuck here in the middle of the mountains. Hopefully, they will be able to repair the bus because we don't know until when we're gonna be here. Sarado man. Wala ka talaga mabili. Saan tayo? Doon tayo sa doon. Magkano? Abo? Eh, di dapat tumingin ka ng ano tayo. Uy! Ay, ito. Okay, sa harapan yan. Teka, gumagalaw siya. Kaya na tayo mabasa. Ang problema ko, hindi tayo naka-baiting suit na yun. Ay, sorry naman. Okay. Bye, ate. See you later. Oh, reverse. Teka. Ano na? Antayin ka ba namin o kami na bahala? Excited ka? Excited ka? Ibo? Tara. Wait. Oh. Hello. Thank you tayo. May pakro sa likod natin. Tsaka hindi na mainit araw.